Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag abigat yo amin na sangapada papagayam. Manibod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At dumanan nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kadato ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag iti nembag bigat na imbang aldaw na imbang oras. Kada kaya aming sangapada, good morning, good afternoon, dita Hawaii, ken sa dinuman nga pasat tilubong tayo nyo itano, anyaman nga oras, ken aldaw, kapagkablawan na kayo tinaragsak ng kahit panagbuibuya. And please share this program, papagayam mi, share, kat padanan nyo, ti pagkasalitaan, ngayon tayo padayawan nga ibasa, ti pagkasalitaan ni Susan, nga napauluan iti reto. Amo iti reto? Itani, ireto, reto, itani, uno tani. Ayan. Sagudahin nga rin ti surat, ni pagayam ti nga Susan, nga napauluan iti reto. Kuna nga rito ay, papagayam mi, Dear Manong Nemi, maysa timang kablao kanyak iti happy birthday Manong Nemi. Today nga bigat nga sa ko iti department store akas pagtrabahuak akas sales lady. Kang ronan naunay Manong Nemi danura kini Gigi katrabahuak ken best friends ko. Ako nada, Susan, happy birthday. Nakapimpintas kayo nga birthday mo Oh, ano ti plano? Kung may kato sa jabali pagsasangman tayo ito di piman nga nakasagana. O mati kadwa ni tatang agluto, malaksid ka dagit tahi karubami Kit ni nanang mo kung kumaangin, o madkayam nanang mo. Kit ni ading mo nga dyan. Siyempre, so katulungan ni tatang agluto to. Ano saan na ito tanda? Ha? Sige. Ano saan tumat ati regalo mi ken ka friend? Ken kastangaten, kinablawan na ka ni Mike. Oen Manong Nemi palagib na ni Mike. Ti eretreto da kanyak Manong Nemi ngagar-aram kanyak. Ngay pagbagada nga wen kan mabaling kat aklunit kuman ni Mike. Oh, abigasan mo sinugbatan. Siyempre, sutin mo na nga ng kablaw kanyak. Di pala rabi. Hindi pa ilang lawas na. Kahit awan ti regalo na ken ka. Joke lang mo. Ngayon ko na isundo ka nun ti makamuti may isang alatson baboy. Uy! Kahit grande man kami ti paalam ti birthday mo.
Adaletson baboy. Uy, sa adamat kalding ni tatang. Uy, gimasan. Sa adabay nakalapan na nga ipupupok na dalag kada paltat. Uy, susopok. Adabi tilapia. O nagbayad gayam. Adaletson baboy. Ada karne ti kalding. Ada lamus. Natang korang sa pansit. Oh. Ngim, uwa pa eh. Awan. Saan ka nga naragsak di ati ka birthday mo, Susan? Aman. Sino ko mati saan nga maragsakan nga dumteng ti parang birthday na? Kahit siyempre, may sa nga makatawan nga tinarabay nak na apo Diyos and thank you Lord. Kahit amangan mat no, imbes ko mga ni Mike, ti mangiragalo ken ka ti na isang sangayan, baka si ka ti mangiragalo ken ni Mike iti, yes, I love you too. Alat, kayo mat, abay, pilitan nagno sa kangko kayo ti Mike. Sino kumaro ti kayat mo? Nagguwapo na singpet. Wen, agore kayo, hantak na dagdagan. Kas ka rin nga nga akulo naglatan orisan ko ba sigurado ni patpateg ko na iratreto ngayon mga nga Mike. Oh, may kidi manong name iti sa pulik ni Mike. Wen, siyempre, mga obisina isuna manong name. Wen, meron nga gararwat, numaminsan kit atapagpaginting nga dabakbakla na kabata. Natanang digiti garaw na. Saan nga man nagchansing. Kenwag sao. Asla tay nakaplano digiti bagana. Natanang, nasingpet, nutaduma, sobra mati singpet na. Di ba? Sapsapulan na gini babae, manong namin kita medyo barong-badong bastos. Etay naalisto. Yung kasi lang natanang launay ni Mike, manong namin. Sa mesa, lang nga friend, ti mariknak yung kuwana. No pa kayat, danura kini Gigi nga iso, iti aklune. At dan boyfriend, ngagpadpada, manong namin danura kini Gigi. Siya kanulaeng ti awan. Iday tayo kapunan no aping iretreto da ni Mike, mano. Mga opisina mat ngagpadpada na kiti boyfriend da. Ngam naman minsan, manong namin, kasladyak mamati. Nga nagiti mga opisina kat makirelasyon da ka nagiti sales lady lang nga kaskada kaming high school graduate. Baka di kun udan da lang, manong namin, kat kinapintas mi, kinaganus mi, kinafresco mi, kinavirgin mi. Maduti customer, manong namin, iso impas nagminti nagtrabaho, kadagiti pada ka sales lady, pakiraman danura kini Gigi nga gayem ko. Aging ka manong namin, nga da simrek kada bakantyanak, sinabat ko isuna, good morning, sir. Good morning. Itayak palaeng. Ngayon maunti bang sango kanyak. Isang rimuarak. And then nagsubliak. Ada kayo man maka-entertain kanyak. And happy birthday, Susan. Amo nga birthday ko? Kanamo nga Susan tinakan ko? Nangig ko itayin. Ada kita nga nagsasao ko kayo kadagiti kakadome sales lady. Kanamo nga birthday mo? Kanamo nga Susan tinakan mo? Sanda kami ng kaso itay, so nga medyo rimarak. Masensya kan, sir. Ang nga bale, ada ka mang entertain ka. Ano tigatangin? Itayan ko mo na kita'y para babae. Para babae. Dito'y, sir. Dito'y. Ronald tinakan ko. Ronald. Sir Ronald. Enjoy na titakulap na manong name kat nagraip. Titakulap mi kani Sir Ronald. Nagwapo. Very neat met manong name. Iso na lang ta. Naalisto. Naalisto ko na tanamuan ng birthday ko. Kat kinablawan ak ti happy birthday. Sakit nagbara titakulap na. Naglamuyot. Agababrasa kami matnukwa ni Mike, manong naming sabali ni Ronald. Sakit nakapagpagkat ti parang na, sarakit kidayan. Orel agaragan-gan tiriknak, manong naming ti panang kiday na kaniya. Iba ito? Digitay, Sir Ronald, yan digitay arwatan nga para babae.
Anak ka di pang, dati ano da nga mga papintas ti may nga babae. Si kaman pili? Ah, depende no, sino pakausaran na. Kasi pariganta si ka. Kasi pariganta siya. Dapat siya tagpili. Of course. Dagito yo. So na laing sir tanangina. Kanginaan. Kasangpet nga modelo. Nagpili ka. Apay. Agkabagi ka kam kadi. Agkatahayag kaming agkabagi di girlfriend mo. Ano ni Mrs. Ako ba asawa? Girlfriend nga eh. Ako ang pa girlfriend ko. Siguro, sister mo, no? Asin naman, tikayat mo nga regaluhan. That is, mabaling ngayon kay Padas. Okay. Customer is always right. Akit nung spagariga talaga, kabagbagi, kataytayag ko na dyan pangisagutam. Well, sir, mabitlangar rin nag-isuot, ya. Insuot ko manong name. Wow. Dala ko makawartak. Kabailak ko mga katangin. Dito yung nagngina. Birthday ko pa yan. Nagpintas. Nakapimpintas sa karit yung suot ko. Mapang ko ipakita siyempre. Rimuarak manong nemi. Itipiting Rome. Sir. Oh, ana. Wow. Aradaman nga pimintas ka, Susan. Once again, happy birthday. Kat nagraip manin, dagiti na kulap bi. Sige, sir. Ang subliya ka di fitting room. Kadik na ito sa kaut man la isuot ka uniformek. And then, bungonek to. Awan sa bali? Mangalapay ti underwear. Di mo ko na yun nga pati underwear, ipadas ko pa. No, anong size mo? Ang hatukin ba ba? Talaga kompleto ti pangiragalwa, mga pati iragalom ka na di pangiragalwa. Sige, no anat na bitas para kanya, shoot alaet, i-ready. One set manong nini. May isang andas, dosena, nga panty, may isang dosena. Bra. Sagsang nga dosena, sir, oh. Okay. Mabali mo nga, kwentahin. Pangisang utang. Nung sinong tag-birthday, isot pangisang utang. Isagot ko ken ka. Ala! Agang-agang ko ka sa Ronald. Sana agang-angaw. Nga talaga katangam. Nalipata kon. Ngayon tayo na mo birthday ka. So nga, kahit kung iragaluan ka, magustom ka di madlaeng, dati insuot mo itay, hunay. Di sun to pagbado minto no, mabalin na ka ding imbitaran iti party. Nanumula yung ti party. Okay lang. Ngayon kahit kung nga isuot mo to tayo ito no, during the party time, mamon ti cellphone number mo, Facebook account mo, complete address, taumahik to. Sure, ang pigit nga saan. And thank you. O sige, ikaw bungunan ng tayo abid mong tureta, tayo sundot pagbadom, kastan makitak tunda nga pagbadom, into no umahik sa diyan, nga may maki-birthday. Kaslasanak pa ilang nga mamati manong nemi. Nakapanawan ni Sir Ronald. Hindi at amat 10 time. Dagit duwa gagayam ko. Kaya masigdagdag ang tagos kanya. Uy, Susan! Asan na jay? Ronald tinagan na. Abi tinabat inala na ginatang na. Abi nayadan na. Abi kumangalan na. Alain na ito ginatang na nga ron. Binayadan na. Ginatang na, binayadan na. Regalo na para kanya. Amo na birthday ka? Nangig na, kapot isot nagsasalitaan tayo, at nagay misunay tayo sa tingin kaskaso. Ano ya? Siya pinagpili na.
Di mo kakit sang para kanyak. Te kapibintasan nga para ken ka, nakasla di maibagikan ka. Ti amok, kaingingas ko, kabagbagik, iti pangirigalwan na. Yung siya gayam nga mismo. Siyempre pinili ko na kapintasan kang kanginaan. Sa nga nakalak pa, sa nga dosena apan, sa nga dosena nga bra. Oh, nangasuswerte kinete nga birthday ko na kayo. Hmm? Magalwad ka. Anong galwad? Agan anad ka. Anagan anad. Susapo ya. Dahil nga lalaki, titipo na kita man ng gundaway. Kita mo kat naala ka asigo din. Ano nga naala? Ano't barik na making kuwana? Siyempre, nagyamo na kayong kuwana. Baka ka, dahil kayat mo, imbas ka ni Mike. Hindi tayo kayo manin, Mike. Di pala na kayo ayat mga klod ki ni Mike. Nasapak nga nagawid manong name nagpakadag iti busmi mawatan na mit amuna nag-birthday yak manong nagdadpakit di ati regalo. Kaso na lang saan da ka nung makaumay. Huwag, inawis ko man kita katrabahuak, sigurado nga dalaing Nora, kini Gigi ti umay, akraman ti boyfriends na. Kasi daw na tinagsak ko manong nimi si Mangped, kat kinablawan ak manin ni Tatang. Danang regalo kanya tinakabipinas nga bado nangina. Nga dagiti lang medyo nabak nang iti makagatang ti kastoy. Sino? Ang customer. Na mo nang birthday yak, swear nagaluan na. Ano tang, ang problema? Adan na tayo latson nga in-deliver ni Mike. Bada mamatin ti luto di kita kalding, karnet kalding. Kaya madamdama siguro kita, okay to. Nakaplaster man ti atin itong alamisaan nga da tent, di tasango, kas nakitam, ada na tugtugaw. Ang karandan sa amin ito birthday ko ita ha. Kita ano doon nga amang ti paalam ita ang hindi namin saan. Tayo di kat awan letson o pati karnet kalding, ita kinada. Lamas lang hindi kinating pansit. Inagat ni, ada letson nga kabletson baboy, sa dakalding, sa adobe ti lamas. Nagkukuyog ba nung name da Nora, Gigi, kandi kiti boyfriends da, graman kini Mike. Sa may sada, mga titirikalo da, manong name kanya, kala, nakaringguran nyo pa eh. Ora akong magregalo yo. Ito regalo para kayong ka. Susan, Mike, adalang orgelet sumunin. Sa malimot na ita. Uy, baka maaklo na mitan ni Mike, si Kasusan, nabayagan ng gargar aram keng ka. Makatutor pa lang ni Mike, o kasanong kabayag na. Ito na nung amin, happy birthday, and I love you. Mike, thank you. Ito na kanong amin. Ito no, agbalikas ti puso. Ito ninja rasaas na kanya, iti panangibagahan ng ipatpatag kami. Ano nga sapsapulim ti may isang lalaki. Awang ka di kanyak. Ada amin keng ka. Ang Mike, dinak ko mga dagdagan, please. Kung naman lang makauray ka. Sige, makauray. Halakit unay mabayag. Si Maruno, manong name adimteng ti may sa kutse. Nakikinita kami manong name di may mapatangan no sino itinaglugan. E di adda dumsag manong name ni Ronald. Mabita nga, sa bati kasuna. Tinalyaw ko ni Mike manong name kasla limiday trupan. Ronald, happy birthday once again. Manong name iniawat na titakulap na. Ti amok ket agabrasa kam lang. Nakalalis to manong name ginuyod na ket napaarako pakken kuha na ket nagindarakop kam. Ala, Ronald. Ala. Apay. Jack, pagarupan nga, awidan na nga naparagop ka niya. Arakop ti may nga kuhawain bisita.
Malagsit ka deta, arwatem nga, nakasuot kang ka, nga nakapimpintas ka, Susan. Adabi sa baling nga regalo kang ka. Ano nito eh? Mabaling ka din nga, saan nga dito eh? Baka kahit nakapastra ka, dito ako nagtibalay iyo. Dumanong ka sa tanto rumahar, nga sumango ka na gitaya, patum nga sa nga ili. Nadanon ko manong name ni tatang dito nag, ni Ronald. Ronald ni tatang ko. Kumusta kayo tata? Nabagarabi iyo. Kastamat kang ka, sir. Nakapimpindas dito, arwatem nga indragalom iti anak ko. Ano, kasanot pintas na, adadaman nga pimpintas ti anak ko. Bagay kam ka di matlaing, tatang. Ay, eh! Allah, Sir Ronald, tatang ko nang pa yun. Tapay, sana ka di may kari. Ala, baka siya saan nga may kari. Baka na kami ti saan nga may kari. Sir Ronald. Dududuha kami ni Tisalas manong name iditad ng regalo na. Ano dito eh? Lokatam. Basi mo lang dato ya. Basa tarheta. Manong name. Lokatam. Wow. Sing-sing. Engagement ring. Mabaling ka din nga siya ti mga isuot. Siya ti mga yusong itiramay mo. Saan ka din nga tilang pangitadamit na ito kag-girlfriend mo? I love you, Susan. Ala, ito lang bigat sa nga nagamamuta. Nasubgan ni Ayat. Adalat ay bigla. Kat biglamet nga ma-develop. Di manong nga oras, sipot na kamamuta. Adalat nga na-develop tirik na ka. Nga wati sa bali nga pakarik na kita ito nga Ayat mo saan nga siksika. I love you, Susan. Kat inarakop nakmat manin. Alakit sa anak ba't nga anak ba't nga gulagol. At siya ka mo naparako pakmet kang kuha namanin mano. Ronald, saan ka din alis to unay? Ano yung amin ti marignam? No anyat marikriknam. No anyat marikriknak, ay sumot ti marignam, diba? Saan kan nga paarakop? Saan kan nga umarakop? No saan tangang padpada, iti marikna. Ang mga no pagarupim nga, isigelak, no? Kasda ko na, ti ayat sumken adagos, kadagos met nga ma-develop. No pa adamat di ti ayat, nga iniinot nga ma-develop. Kituin, baka bigla, kat biglaan to, biglatan tuwad nga aksina. Saan ako nga kaya sa bali? Kalpasan ginayat ka, kinayatan ka. I love you. Ay, sige, mabilang tiyusong kong tingka natin nga engagement ring. Pinagplastar ko met manong name iti ramay ko, kaya iti ring finger, dito iti nangisukan na, manong name iti sing-sing. Abig suunay. Nalay nga kanya. Ngagpatang iti size mo. Kakakaingan na. Gabutin ni Ranta para kang kareda. Kaya sabi ko matasamong ikatandeta. Baka no agdigos ka ikata. Hori agdigos ka. Ori matmaturog ka. Ori sa dinatayan mo. Saan mo ko maikatan? Tawan sa ganikat mo. Kaslawanak betin ni tapos. Nag-alis to ho? Talaga? Hindi gaman naman nung naimidag sumbangir nga pingping ko sa naisidag tirupa na itirupa. Sana kung nga nakapagkid-kid na kiday maklatan inuray kun manong tinabara nga bibig na nga nangamal ka dagiti lips ko sana ni nanam.
Damok manong naming nga maramanan, tinabara nga bibig ti may sa nga lalaki, anayamal ka na nang nut-nut ka na bibig ko. Ah, Rona, I love you. I love you too, Ronald. Naging narakop kami manen nga naging nagek ng bigla ka mga nagsina. Edita. Tatang. Ay, tatang. Pwede ka lusto kay samot laura. Di amo ka kay talabigat nga nagamamu kayo. Itagad ni. Agbibinisito kay mantan. Na, Ronald sir. Hamo ko magungundawayan ti kinalopoy ti may nga babae. Tatang, ikarig ka na kayo sa alangan ni Susan ti pagkariyak. Dodikit pati na kayo. Italang ang gayatak. Saan ako nga gayat sa bali? Ilang Susan. Alakit sapay ko maa. Ta saan nakas kang karag di at dumarita nga gungundawayan dati kinalupoy ti may nga babae. No mo nakit ni. Inregaluan tinanggi ng abado. Sakit inikampay ti singsing. Pamatalgad iti panagayit ko hinkwana. Alakit sabi ko ma. Dua ang digid agkabsat. Ni Susan, kini June. Apakalaglagi pa, kade di inada. Kitsa kayat nga damay sa kadakwada ng agsagaba. Sir Ronald. So nga pagpakasikan ka. Uy, tatang. Awal pagdanakan nyo. Ipatid ko. Itinapod no. Kahit nagnanayon ni Susan. Manong name today di nga rabii nagaw-awid ni Mike na sa aming napupuutan. Kapataw matin sa bali nga katugaw, kuy-kuyo, kip-kibin, no saan nga da kami kaniya. Ronald, ken mismong manong naming inya mamukon kadakwada. Dagiti sa nga ili. Inya mamuk. Nga ni Ronald ket iso ti boyfriend ko. At nagsaludsot, ay kaano pa eh. Diyak malata sila, sinong bata na no kaano pa eh. No kaano. E rin ito nakamasuot, danura kini Gigi mano. Ket kunada kanyak. Nagpakada ni Mike ka? Saan man? Da kayo, hanang nagpakada? Da kayo na nagkukuyog. Bigla madlatang nga pukaw. Sikamad kami Susan. Di ka lang naasyanan di tao. Ano nga naasyan? Mama mo yan nag-araram kay ka. E din to ta, dahi nga lalaki. Ala, ano nga dahi nga lalaki? Ronald ko naman. Kaya imagine, italabigat ka naman mo. And then, irinagaluan na kalat ng inang arwata. Ito nga birthday mo, sana kanti sing-sing. Nga rinagaluan na kapit sa nga dusen. Nga pantikin sa nga dusen nga para. Nakaskas daw kami, Susan. Binalaagan na ka kayem. Saan ka nga mas nagdrasudos? Baka no ibaga na kita dahil ang lalaki nga may materialistic ka. Homuta, inaklon mo nga dagos, inyam among pahin nga dagos. Nagkarukak. Idinto ta ni Mike, tumawen, doon atawanan. Jesus, mapikaguradak. Diyan mo. Andalat na kayo ano, kaguradak, Nora, Gigi. Saan yung nga puso ti pusok? Bahala ka. Baka kutibam to, di kitiluam. Tan, Gigi, ang gawin tan. Talaga kaguradak ka. Ang kaya pinangan, nangan kamin. Minom kampayin. Kamin. Sige. O, maaramid ko nakaguradak. Ni Ronald tipatpateg ko. Alangan ba't aklonek ni Mike ng retreto yung adyak ipatpateg.
manong nemi lima miis ti panagkilangan kaniyak danura kini Gigi kabayatan na nga nagtultuloy iti panagtrabaho mi. Ngam no pay kasta manong nemi asigak madlatay da nga pagunyan. Oh, Gigi, Nora, antay nagbiryanda. Muna kan. Hindi gito, yun ang problema yung kanya kaya. Wala no, may kayo siya tagpahala ka di. Tiyo, Nora, Gigi, ano ko nyo? Madadahil ka dilangin, ti panagagayam tayo, kapag kasi apasama. Bahala ka. Umay ka din. Oh, hindi gito yun na yan. Manibod mat idin, maron na misan na kung natawtawagan ni Mike. Bahala isuna. Idin to, tani Ronald, manong nemi, tibang tawag kaniya. At abay digdigon daway, manong nemi, may nagsunduan dito'y pagtrabahuak sa nakitulod, manong nemi sa Jabalay. At abay digdigon daway, manong nemi, nga mangrabi. Tanasa dagmatin, tirik na, datatang kini June, kan kuha naman ng nemi. Hanga ka po ta, managregalo. Tadabi na gini kong daw yung manong naming nga dayawat na kanyang grocery items. Allah, Ronald. No, di mo panunutin, isoping nga, di paggastuhan. Kat ni? Di ba? Agwas-basa ni ading mo? Ang abali nga tsak nakagraduar ti college, basta mapag-graduar ko ni ading ko. Isot na pastig namin nga agbasa eh. Kituin. Problema ka, ti pagmatrikola na, guni ka kaniya. Ta siya ti magtulong keng kwa na. Yaman na ko ng kahit numabalin. Saan tanong orayan pa nga dumteng iti first year anniversary tayo na yata. Anya, baka kayat mga agasawa ta. Allah, hindi ito'y nagalistukan. Diyak pa kahit nagpamilya, hubing ay, diyak pinapapos ti panagbalasan ko. Iso ang tutur ka, Ronald. Alawala, tanay na yun ang pangarutiornong ko. Ano na gondaway, ngano at gondaway mamanong name kat aginarakop kami kini Ronald. Ano na gondaway ngaglanang itinapangot na bibing. Manong name, nung atata, ibagahan na nga talaga nga dan mapasamang ka na kami. Baka saan ko mapupuutan, itad ko. Gabuti pa nagahit ko kinkwana. Mayatak kumamatan manong name nga agasawa kami. Ata, kahit ko kumamatan na may experience, nagbalin nga asawa. Angim, baka kit no, matunday ding, panggap ko mang tulong kini June. Kit kunak ni tinakim ko, agradwar pa ni June. Kit no, as pagarikan na makaradwar ton, kit ijayan ni Ronald iti panagasawa mi, umanugot akton. Naging ka, manong naming iti may isang aldaw, timawag ka niya ni Ronald. Ronald? Saan kita nga masuko na? Ha? Saan nga makumayta nga mga lakin ka? Agawid ka tulad ng siksika. Mga nururayan na. Apay, adang minaskin nga asikaswek sa kanang trabaho. Sige. Okay lang. Alang amit, kang kanain ngamin itulod na. Katuwin, kang kanain naman no ka makipanganak sa Jabalayo. Pasensya ka na, mayroon na. Nangimas. Ang gusto mo tinatin. No awan ti karne, ikan ti kasukat na, ada ikan, ada nateng, ada karne, ada nateng. Magusto ka. Sige nga rin. Okay, ingat. I love you. I love you too, Ronald. Ingat ka rin. Imastag ba nung name ni Nora? Saan imawag? Ni Ronald? Kung may nakamant alain na yun? Ag-date kami na yun? Oo, sikamot. Hanggang nung umay dita. Daka nung brana. Abe no, kuy-kuyog kayo. Hanggang mo pa nagdindiner. Ije balay ti pagdiniran mi. Di na ka pa inawi sa ti restaurant. Ama na no weekend.
Mapag nga mag-dinner ti restaurant. Mangyawid kami ti para karatatang gini June. Adan na pasamak yun. Ompay, kananad ka. Baka once nga maalam na ti kay kayat nakin ka, isina na kanton. Ma'am Nora, hindi ko mapailaeng no talagang at ti kinababayag na papagapapteran na. Ito na tanangan na pa ilang na ta. Nakabigbiglaan ta, mga nabiglaan na ka, nagduwa-duwa ka. Ngayon mo, once nga ibaga na, kayat na, itan ko. Ti kinaalistom kami na. Ay naaya, Susan, di nakamlatultuladen, gani Gigi. Nga ano yan? Nga dan mapaspasama ka na kami, ka na gani boyfriend mi. Dakay gamit sa nga natanang. Kumusta kayo ni Mike? Oh, malaki mo ba lang ni Mike? Speaking of Mike. So tumutawag ka niya. Loko ka. Sikan sama ti Arman na, Nora. Saan nga sakta Arman na kat sinunubi at anya tayo mom? Baka maaloko na tarik ng pinisinam ginubi yung kati Mike ti sublat mo. Diba? Na, sumbatang nga ro din. Imadayo pa yung anong nimi nakisarita kini Mike. Makadlawak ka na gito eh. Sus, iretreto da kini Mike. Isudamat na kursunado kini Mike. Inalpas da nga nagsarita manong nimi na sitigak ni Nora. O ana, ano yung baga ni Mike? Tuwa. Misyon tinang ipakada kanya. Nang ipakada, agkoy da ka no kini Cesar. Ti boyfriend ko. Papananda. Ada ka no tandaran da ka party. Kaya dapat nga saan da kang itugot. For the boys ka no. Sa mesa sana pa may hilig ka na kita. Di kada ni Mike ka mismo, nang ipakadakin ka kini Cesar. Kutuan. Tayo nga rin tinangawis kini Cesar. Amo ba't nga barkada da? Mike kini Cesar. Ni Gigi ngay. Kinauri ta boyfriend ni Gigi. Ni friend. Ay babarkada da. Sumit lang kaya yung ireto kanyak ni Mike. Talaga di boyfriend siyo. Kaya agbabarkada da. Kutuan. Di napintas ko mo. Agagayem tayo. Sa agbabarkada di boyfriend tayo. Di okay. So nga hami kahit ni Ronald. Tas saan nga gayem da Mike. Cesar. Kini Efren. Okay, dat makigayam kini Ronald. Tapi hindi nga saan. Alis tumid lang nga makigayam ni Ronald kadakwada. Manong nemi alas 10 terabi hindi madisturbo ti turog ko. Nagring ti cellphone ko manong. Saan ko ba't kami in silent? Ni Nora? Hello Nora. Ito, dinisturbo ti turog ko. Sikang kami nakaturog. Dinisturbo nga rin ni Cesar, turog ko. Gabat timawag. Kahit saka timawag kanya. Ada kami nimbaga ni Cesar. Nimbaga na, itinapananda nga party. Ada kanudjay ni Ronald. Anya? Ada ni Ronald itinapananda Cesar kini Mike nga party. Isot intawag ni Cesar kanya. Kat ada nakakloklos nga babae. Nga magsiksikat. Kaya ni Ronald. Nora, saan ka kaskasta? Ano nga saan ka kaskasta? Gayem da ka? Iso nga rumbeng isakit da ka? Gabata itatana sa papay. Rumbeng una yung isinam ni Ronald. Sakba nga, maipaay mo tibagim keng kuwana kat adadan to masaktan ka. Jackpot pa dyan di bagbagam. Di ka mamati? Urayem. Isend ko ken ka the picture nga insan kanyak ni Cesar. Isend ko dita messenger mo, Urayem. Manong nemi, inuray ko, iri sumangpet, inupen ko manong. Ni Ronald nga peso. Sa damay sa napinta sa babae nga mangsiksikat kang kuhana. Kabayatan na kaigamda nga padpada iti baso nga daarak na. Diyos ko. Ito yun. Impakada kanyak ni Ronald
nga sa anak nga masukon. Aramidan na saknan ti trabaho na. Pakasik ng kadi pa lang ti trabaho na ti parting inatandaran na. Nga damang siksikat kang kuha na nga napintas a babae. Tinawagak nga dagos ni Ronald manong nini. Simong bahat kalpasan tinamin talo ngin dial ko. Hello. Susan, di ka kadwe pa nakaturog. Nakaturog kita yan. Abata timawag kanyak. Sa dainsan na kanyak. Nanadawan niyo iti babae nga mangsiksikit ken ka. Ni Heidi? Wan ano Heidi tinagan na. Hey, awan na niya man na rin jay. Ronald, ti amok kad na pudno ka kaniya. Ti amok kad dinakpagsangitan. Ti amok kad na... Sisak lang ti babae ti bihag mo. Sisak lang ti babae ti bihag ko. So sa mamati ka kumasinungar datang Heidi. Ni Heidi ka-opisinak. Padat nga matendar iti day nga party. Nga kalpasan iti panangmit mi ka nagiti kliyente mi. Napasama kiti panagiinom mi. Kinam ka nagbadal ka pa. Ka-opisinaham. Aping arod kas na panang sikat na kengka. Ito kinaklosyo. Gagangi dito ni Heidi. Uri, ano nga lalaki kasi ti parang taratar na, parang entertain na. Sana ka mamati. Baglagi din, tanisapa pa, ikat. Naamok, tikipudlo nga kinataom. Nagsinatan. Oin manong name jak na pupuutan ngayong baga. Agsinatan. Ngayong data nga panang ibagak, agsinatan manong name kat kasla isyak da dadang nasaktan. Kasla da ng mangderderder ti pusok manong name. Ito data ngayong bagak. Agsinatan. Kinunak sa ko kinansel manong name ti tawag. Siguro tumutawag pa isuna. Ngayon dahil ko nga dagos ba nung name tinumero ni Nora. O ana, lumawag ka? Nora, nagsangsangit ka? Ano na pasama? Kapag sangsangit ka? Kaya mga sawan tinawagan mismo ni Ronald. Tinawagan mismo kalbasan nga nabuyak insan mo kanyak nga ladawan. Ket, anak na basama. Inamin na kasta. Sana nga inamin. Ay, gagangin lang saan namin na. Ngayon makalawlawag ti ebidensya. Uwin. Nakalawlawag ti ebidensya. Hindi ba ka dakis? Imagagmot nga dagos kang kuha na nga. Agsina kami. Dapat lang. Gusto tinaramid mo, Susan. Alangan mo't nga. Iso amis mo tibang ibaga. Ngagsina kayo. Katuan, gusto tinaramid mo. Sakbay nga isot mangisina kang ka. Sikan tinangisina kang kuha na. Kaya gusto tinaramid mo, friend. Rumeng loon ang isina mo, day dyan. Sikan tupad kami. Di ka lang nagtanang. Kaslasan ko kaya. Kaslasan ko kabailan, di mangisina kayong kuha na. Diyan kabailan. Naman po ako ni Ronald. Kakaiso na nga nagayatak. Nasarang akong tilalaki ng ipatpatag ko. Sakit siya kami sumunti ng ibagang agsina kami. Dapat lang. Ano kung magkasangit mo? Agsangit ka kumaano na ipaay mo, di amin mo kayong kuha na. Kung namin tumad kami kayong kaidi, ngagtangan ka. Adalang nga rin ni Mike, rinagaluan na kalang da dyan Ronald, natnagin tarik nam, di nakalawalawag nga materialistic ka. Hanggang po nun na ita.
Diyak kabaylan. Diyak kaya nga mapukaw ko ni Ronald. Diyak kabaylan. Diyak kaya. Wain manong name kaslasan ko na kaya't ti maturog. Nagsangsangit ak matlatan man. Aging nga tinawagan na ni Ronald. Sinong batak? Awanan tinaskan pa yung pagsalitaan ta, Ronald. Susan, dungag ka kanya. Awanan tinaskan na dungag ka. Nakalawag di amin. Nagulpod ka kanya. Iba ka mga pasit ti trabaho. Miso nga dinak masukon. Kalmasan na. At nakakita ka. Nga anda babae nga magsiksikat ka nga. Nakasuisit kayo. At da kayo ti party. Nasamad nga pasit ti trabaho. Kakas na ko na kita, Ronald. Diyak kaya tikas ka nga sa lawasaw. Manangal lilaw. Gungun na wayam ti kinarukop ko. Kinalapid ko. Nagsinatan, di kan tumutawag, di kan kayat, I hate you. Manong name, Jack kayat, ngagsina kami ko na, ngam inulit kumatmanin ngagsinatan, di kan tumutawag, kan ibagak pa yun, I hate you. Manong name, nga kanagita nga balikas ko, ngagsinatan, di kan tumutawag, I hate you, kan isutan ada, nga nang der ti pusok, kan ada ka mariknak ti sakit. Diyak kabailan, manong. Diyak kaya. Diyak kabailan ngagsina kami kini Ronald. Uwain manong na pupugsa-pugsa titurog ko iti day di nga rabi. Kat nadlaw nga dahakos ni tatang iti makaringak kat napanak iti kusina kalpasan nga nagdiram usak. O na nagdiram usak, manong. Nakita na, manong na. Oh, napasama ka. Tan. Nagsangsangit ka? Anat na pasama kang kasusan ko na. Awantan. Saan nga mabaling nga awan? Kensa nga mabaling nga di mo ibaga? Awan kami kini Ronald. Ano ya? Insina ko. Napasan ko akaya. Nga mapukaw ko isunatatan. Tabatakas lawarin ti sarbi pa iti biyag ko, no? Mapukaw ko ni Ronald. Ngayon niya nga medyo napasamak. Mabaling ka din nga mamuan, no anyat napasamak. Apay nga insina, misuna. Sikaman kayam din ang insina. Inlaw-lawag ko tinapasamak. Kaya pakitak manunemi kini tatang tiladawan. Insan kanyak ni Nora. Ngayon, tika ka din nagsalita. Kaya sinudsod, da sinurata nga babae. Kaya apay nga sa sitwasyon. Amantang, kaya anak ko na. Awang ka no relasyon da kini Heidi. Daw man lagayam. Ngam nalawag nginulbod na imbaga na nga saan nga masukon gabata ada trabaho na sa ganti trabaho da. Ngam samad gabata napaniti may sa nga parting at kaduhan na rin siya babae. Sige tinamuak nang. Kaya daw madgayam relasyon da. Kano ko mga awan. Kuna na lang na dyan atap na lang tutulit pa nangalilaw na kanya. Ay, so kayong baga matingagsina kayo? Ano nga rin tinamnamayan nyo? Siyak pa lang timangurang mangisina kanyak. Ilinom ba ako na? Kaya nga rin nagsangit ka kasi kamat na nangisina kayong kuha na. Diyak kabaylan nga mabuka ko ni Ronald. Diyak kabaylan. Anong name pinilit ko ti simrek iti trabaho? Kad nadlaw, dagiti duha gagayam ko tilangak manong nemi. Gaga? Sabi gaga ko na yung kanya. Talaga magkagaga ka. Sangitam kid din dahil nga lalaki. Di ba talaga nga nagsangsangit ha? Sus, di adada ko mga nagsangit ka. No dahil nga Ronald, tinauray mo nga nangisina keng ka. Nga inanugot na nga mismo nga malaksid kang kakadata sa bali nga mas paipat-patig na rin nga hiding imiti ka. Napimitas mo namin nga amang ni hiding imiti ka. Napimitas nga amang, kaya talaga man, mas agbagay da. Hanggang agbagay kay ni Ronald. Dakay kay ni Mike tagbagay. Mike manin, katuan. Samot pa nga nalato ti amin.
Tawagan ni Mike, kumusta ay misuna? Anyat mo, baka ni Mike, ti mangliliwakin ka. Jak to ramidin dito. Ano nga ron? Urahim nga umayag pa rin tumeng ni Ronald Kengka ket pakawanem, awatem, ag sinublianan kayo, and then masaktan kan tumanen. Susan, nalpasin nga na panagnag kam ti kinapudno. Iso nga, ay susapo ay, usarem ko mata utek mo. Sa mga pagturayan deta, minamao yung nga reknam idireja nga Ronald. Tawag-tawagan nak manong name ni Ronald ngam saan kong ikaskaso. Ada dagiti message na manong naming yung saan kong openin. Di bakit napanunod ko manong? Ha? Pabuyaat mo. Uwan. Manong naming bagak kininora nga tawagan na ni Mike talaga sen na. Imay nga dagos ni Mike manong. Hay, apa nga ni Nora pa lang ti imbaga mga magtawag kanya kat kasapulan na. Hindi magmakakasta. Ako orbog nga rin Nora. Picture tamang kiti. Ha? Picture ta ko na. Dito Nora, picture na kami man kini Mike. Kasta man ti ko agbagay ka nga talaga. Ala, akbayam si ka, Mike. Ha? Akbayam ngamin isuna, nakakapkapsut ka man ngamin, agalisto ka man ngamin katisap-sapurin ito gayem ko kaneta nalay nga tsumansing. Kasta akbayam. Sige tamat. Susan. Iyara ko mo tatakik mo di sikat na. Kasta. Ako ipagin na si dagan nyo taro pa yung taping-pinggan ping-ping. Neta. Opo na kasi sweet kayo, ha? Karkawan to, ready, smile. Manong name day talang, kaya di awisan nak ni Mike, ngayon ka mag-dinner. Mamisan to. Kung ang wala no, date ta. So, tinawagan ng Nora. Ninurat ng tawag kayong gasakan niya. Sorry, Mike. Sa bagay, nabayagan nga saan ka nakita. Kinagyaman at dindan ka. Kinagpicture ta. Nora, ikanaktot kopya. Yan, isan ko kayan ka. Sige, Mike, kaya mo di kopya, alaw agad siyempre. Sa ata i-upload it Facebook. Or saanin? Sige, man. Sakto siya kabel ti caption na. Ikabil ko tayo. The new couples to be soon. Ang ibagbagat kasta, man. Manong name insan na kanyak. Ngam saan ko dahil nga insan kini Ronald. Diyan ka mo manong name. Tali siguro ni Susan ni Nora tinang isend manong name kini Ronald. Tagayam di siguro mat iti Facebook. Aking ka manong naming nga na-resend kanyak babayan kini Ronald. Nga ti caption na manong naming wala iti baba. Level iti baba. Dagayam sa bali. Isumat lagayam. Nga nakisina kan kanyak. Nimad lagayam, Mike. Ti para ken ka. Namok, maka nasaktan mo ti loko. Yung nasaktan nga ta. Saan nga nasaktan dahi diya Agsipod ta, adamat haydi na. Dakikindi nga lalaki. Apay, dakay ti may mayat. No kabaylan yung pasaktan ti na puso ti mesa nga babae. Kabaylan mo nga babae ti mang pasakit ka na kayo. Iso na lang ta. Idadak man hindi ito'y balay manong. Nagsangsangit man. Susan, tatang, alam mo na iti papaspasama kang kaanak. Hindi na pagkadaragan dan. Mga anak tumatlahan. Gagangalan kapaspasamak ti amin. Ay, di nga may napagsaritaan nyo kini Ronald ti amin.
Sabi nga, di mo ikan di gundawin na nga, mang-explain. Awan tinaskan pa explain na. Kat mabali na ba't nga ayaban, na dyan nga Heidi, tapos ni Heidi, kat isot mang ipaniknik, nga awan tayo, nyawan nga relasyon da. Saan nga naskan pa itang. Yung tangay, kat inaramid ko matin. Eh, yung dakit mong sawan. Imbaga, manong name kinitatang tinaramid ko nga nagpicture kami kini Mike nga naisenday ta kini Ronald. Nga indresan kanyak ni Ronald, tinaawat na. Kaya bas ko mga sulbaran ti problema, pinadakkel mo. Akin no siya ti lalaki, akin no siya ni Ronald. Agpatpata ka mga lalaki ka ni Ronald. Ito kastang inaramid mo. Check ko na ka. Siya kagin din ti di ka din Ronald ti pasukuan kay so lalaki. Inaya, imbes ko mga sulbaran ti problema ng hindi makel. Alangan ba't nga mauray mo ita ni Ronald ngisot umay agpakpakaasik ang pakawan. Itindo tao matibasol na. Tang ti kunayo. Kaya talaga nga palikero, babaero na dyan nga Ronald. Kaya talaga siguro nga magbunod ka ti amin-amin ko. Imbag lagi din tanatana nga. Nagpatinggalang ti arakop ken bisito. Anak. Iti kang kanayon ngayong umay dito ni Ronald. Ti panakilang lang na katatayo nga mangan. No kastang itulod na kay tirabi. Nasintir ko. Nga nagbaling na siya at sincero. Napudnokin ka. Napudno. Basta saan? Nangortikayat mo ita? Itultuloy mong isina kita dyan nga Mike, taklunan. Tayo ipatpatag mo ka nila dyan nga Mike. Saan kong ipatpatag tatang? Sino nga ipatpatag mo? Ni Ronald. Kaya bingort nga insina mga ipatpatag mo magayam. Rumbing lang isina. Ngumapasahan ko kabailan ko mga mapukaw ko. Manong Nemi, sa anak nga nagtrabaho iti kabigatan na. Nagpupupukak iti silid ko manong Nemi. Kaya mabanlat na matagbasa ni John mapambatag trabaho ni tatang. Di kahit nga sawin manong, mabatbati ak dito balay. Ay gigamaglat na ti cellphone ko kat adda na ginigondawin nga gandatek nga tawagan ni Ronald. Mapay. Apay saan ko mangisot tumawag kanya. Apay saan ngisot tumawag kanya. Tamni tuloy nang ilawlawag ti amin nga o relasyon na kini Heidi. Apay. Apay saan ko maorin tatawag ni Ronald. Nasaktan ka dito kasi diyan yung pakita mi nga kinasweet mi kini Mike. Apay namin naramid ko di kasjay. Apay naramid ko ngamin di kasjay, apay. Manong name agbabawiyak nga nangaramid di kasjay. Makalawasan manong. Madanagan ni tata. Anak. Tumakdar ka man tagsarbing ka. Di ka pa'y mainingitan. Tumatawag ka di kagayam mo. Buntang, tawagan na kumustahan da. Magmagaan da. Ano saan dak mo umay sa rungkaran? Kinore nga umay dak sa rungkaran. Awan ti may tulong da. Awan ti may tulong da. Pati si ka, di mo pa mo nga tulungan ti bagim. Isang sarakanta ka pa yun, ti pang kakanam dito silad mo. Di mo pa sakiden. Di ka pa yun uminom ti danom. Kahit mo ka din di matay. Kas na, tatang. Gamatawanan sa sarbik pa yung hagbihan. Tada po ako kumatin ni Ronald. Di aking basol. Sikat aking basol. Sikat nangisina kang kuwana. Sikat nang ipakita nga di mo pagad nga dan Mike iti biyag mo. Kaya rin matsinun ang lalaki apay kamat kumapay lang kang kangaron ni Ronald. Kaya di mo kayat, insukat mo. Nusak ni Ronald agad pambarak pa nga tumawag kang ka, pambarakon pato ko na nga. Huh.
Babayan naglatatan. Babayan naglatatan, di nagpakadanagan. Abay, kumangajak ba danagan kahit kumarkaaro ka sa saad mo? Agsagan na ka, ikumpain ka, tapos nagastagat na baswero ka, wano na. Hindi mo man kahit timangan. Uri mo yung hospitalak, natangjak na kayat nga tumarin, di kiti tumarek, nga itadakan nga, uri tumarek, awan dumala sa sarili na. Awan di sa bali nga makaagas kanyak na sayang nga ni Ronald. Sinarong karandak, dagit duwaga kay Yem ko manong nemi. Nakaputungkahan, my friend. Abay, impaluwas mo kastoy. Alam ni dito eh. Hindi na pakadanagan. Sabi ko, saan ka mga madanagan kat concern kami kang ka. Sino kami taking baso? Ha? Anda ka di basol mi? Sabi nga minigin pa kamong kanyak. Naadda ni Mike. Naadda ni Ronald. Itinapalanda Mike ka ni Cesar. Sabi nga minsan mo kanyak. Ti picture. Ti picture the Mike. Wano ni Ronald ka ni Heidi. Kat concern kami kang ka, my friend. Kaya may lang ipakamukhen ka. No, anya talaga ang kinapudno. Baso mi kumaday ta. No, saan mo kumangin pagpakamukhen, pampabuya ka niya. Saan ko kumamit, sinid-sidir. Ni Ronald. Diyan kumamit yung bagang yung sina kami. Sapo. Da kami pa yung taking basol. Da kami nga basol yo. Kaya tulay nga, agbaligay kayo. Nga ni Mike, ti Ayatek, nga irreto yung kanya. Tapos lang, agbabarkada na kita boyfriends tayo. Di yung kayat ni Ronald, di so nangaramit kayo pamuspusan, tapos nagsina kami. Naku, da kami pa yung taking basol, Diyos ko. Da kami ayat ng isina nga kayong kuwana kasi ka mismo't ng isina kayong kuwana. Nginta kayo tipuon kayong kaputi amin. Hindi kayo kumanang kita ebidensya ka panggura kayong kuwana. Da kam kumapalita. Da kayo pala ita. Ngagtultol di parang luko na kayong ka. Ngayon doon maalam na kayo kayat na kayong kan. Kat na panawan na kan. Isot mga isina kayong ka. Sapuya Susan. Susan kasyan tabagim, tulungam tabagim. Saan lang kami mesat lalaki? Agor-oray kang ka ni Mike. Diyak ayat ni Mike! Sino nga kayat mo? Nilaing Ronald. Nilaing Ronald. Ti makaagas ka niya. Manong name tinawaga ko ni Ronald? Saan nga sumungbat? Ronald, sumungbat ka please. Sumungbat ka Ronald. Kabuta sa nga sumungbat manong name minitsad-sak. Nagpagpakawanak manong name iti message ko. Ibaga kang kuha nga dyak kabaylan nga agsina kami. Awan sa serbi ti bihag ko. No saan mi nga ituloy ti relasyon mi. Ibawan ti maure ko nga text back na. Tinawagak manin manong name. Renisib na. Hello, Ronald? Ronald? Manong name renisib na adamat na kitibang mangig ko manong name nga sound. Ngam saan nga sumungsumbat. Ronald, please. Amo ka mang mangig na, Ronald. Ronald, I'm sorry. Nagbalay na kadarasudos. Saan ka kabaylan nga lipatin? Saan ka kabaylan? Di kaya't kabaylan nagsinata. Ronald, dyan ko pa yung inikatisingsing nga dainsot, inyusong mo kanya kitramay ko. Di kaya't agad din ikatin. Kamatibat pa rin ka, Ronald. Ronald, nagtimag ka kuma. Nagtimag ka. Nagtimag ka kuma, please. Ronald, Ronald. Anong name kabilitan nga ingkumpaynak ni tatang iti ospital? Nakaswero, tapno lang pumigsak. Ininjeksyonan dak, pagtumtumarin dak. Ngem. Susan anak. Susan. Tatang, adda kami kiniading mga Diyon. Kaya't mo ka din nga saan nga maituloy ti pa nagbasa ni ating mo?
Kat sa mo matungpal ti karim kagwana. Sa bagay, gabay lang madkindi nga siya kung ti mangituloy ti panagbasa ni ading mo. Kasanod na kita rapaap mo, anak. Yaon kaya tagbiag tatang. Tapay, kapatawanan ni Ronald. Nakon kaya't ni Ronald. Apay na dyan ka nila nga Ronald, tinapatag kang ka. Kaya kaming kiniading mo, saan kami nga napatag? Anak, tulungan ti bagin. Tarigagayam ko mapalang tagbiag. Pang-aasim anak. Tapatid na kami nga itikapsat mo kit marigrigatan. Nagpagpakaasi kami kang ka. Pang-aasim anak ko. Pang-aasim. Manong naimitalungal daw ko ti ospital. Dili makariingat. Napuutak manong naimingat da mangpet-pet-pet tidakulap ko. Ngayan ti sing-sing ko manong naiming. Idag mo lagadak. Ronald, Susan. Ada palaking katising-sing. Nakasuot kang ka. Imagagmad kang kangajak tupulusik katan. Uksutan. Nagtalin na editrami ko. Kaya pa nagtalin na kay di pusok, Ronald. Saan ka kabailan nga mapukaw? Ibapay ka sa musong batan na text ko. Apay ka sa musong batan titawag ko. Uri no, receive saan ka agtimtimag? Oh boy. Do you love me? I love you. I wanted to sa paligayat ko na sanga si ka, Ronald. Abay ka itong isino nga. Inaramit ko lang na siya, kapatid. Kasi ka, abay inawat mo na ito nga ba ng isinak kang ka? Gabato na sakit na tinakam ko. Sala nga sikasikadag sa kasakaba. Ura siya. Gabato masit lang nga panubok. Bumingay ka. Di mo katiyan mo? Nasubsubukan na talayang nabot Diyos. Araramatin na digit tao tiglaw-law ta. Araramatin na digit kakayam mo. Tabnaw suot no kasano, iti kinapatig ti tunggal may sa kadata. Nabanag-nakam ka di nga talagang ipatpatig na. Nabanag-nakakon. Kas makikita mo kay kahit ko pa kitinti matay, no mapukaw ka. Ipatpatig ka met, Susan. Ay sungay din baga magsinata. Pati siyak nagsakaba. Gapata siyak matkaya ngagsinata. Ang mangarod nga saan kay May. Tanas kang kading ipilit ko di bagi. No talaga na sana kung nga kayat kan saan ka mamati kanya. Di ba kaklandi ka siya ay. Sabi nga sa mga amin nga, basahin na kiti message ko. Do you still love me? I love you forever, Ronald. Kasi ka. Kasi karikan ka. Si kapay lang tinakarik na di ayat. Kung saan ko narik natin sa paling. Si kating karik nga ayatek. Itiag na na yun. Gusto nga nasakit kanya. Hindi pa nangisinap kanya. Ibabawik ti pa nangisinap kanya ka. Di ba kaklandi ka siya puti sakit dinagim ko. I love you, Susan. I love you too more.
Pagpaiba kang araw din, ha? Owen, kahit kundi mangan, kahit kundi uminom, kahit kundi nagtuwar, aglaing akon, agsablin di pigsak, agsablin di dati nga pigsak, kaputas si kati pigsak, Ronald, si kati biyag ko, oh, Ronald. Naging narakop kami, manon name ito na kay Irut, sa naglanang itinapaot, dagiti bibig. Kaslakla naging sasakit man. Uwain manong name kaslakla naging sasakit ko na. Kadagos met lang nga, si mamay dagiti agas kaniyak, si mamay ti suwero, manong name si mamay ti danom, ti makan, ti taraon. Kahit kunak, tang, kahit konti rumuar. Nagpapigsa ka pa ilan mo ita. Baka natarik nam lang tinapigsa, dato'y physical abagim, kit na kapsutan ako. Manupengal daw ko nga eh. Akit, depende no, nat ko na ti doktor. Depende no, kasanot, panaka-alisto ng panag-recover mo. Alisto lang taong. Gapata, inaldaw mo't nga may kanyak, umay dito ni Ronald. Nga, kiti na yan. Ay, susa po. Bulay, di may isang nga, ay, po, ya. Talagang ipagpinpinatag kayo, kat nata kayo tinaikariso, oran nyo mapaspasamak. Nagbaling kayo nga natibker. Nga saan kaya basta nagdesisyon, tatagat tayo pagsagabaan nyo. Nagsinatan ko ng tumad ngamin. Agad, reaction di lalaki, agad, ay, disina. Una naman, oran may nasakit tinagam naman, agad, lalaki suna. Ay, kat maragsakan kumunay kini ading mo, anak. Tawanan ti problema. Nagsinumbianan kami lang kinirunan. Kat siguro, iti mabit. Ag-asawa kayo toon. Kadadan tumatan apo ko. Uwain manong name naragsakak manen, kadadak manen iti trabaho ka sa lady, nga naisam nga mang-entertain kadagiti customer. Ngayon na kami suod danura, manong name kini Gigi. Oh, daki itanda problema na? Ha? Tapay. Awan kami kini Cesar. Ha? Ure da kami kini Efren, awan kami. Oh. Tapay mat. Agpapada da. Ura di nga Mike. Malaksid kami kada kami kini Gigi. Adamat kayam sa balik ang girlfriend na di nga Cesar. Kanda di nga friend. Insungsug ita da di nga Mike. Ginibag ta sa mong inaklon ni Mike. Te sugayam ta sa nga napundot panagayit na king ka. Nugos-gosot ko nginda kami, my friend. Bakit imabiit ka nag-asawa kiton kini Ronald? Isarahan na kami mamatikas kini Ronald. Idagraduarin ni John, manon name si Maronon, ti panagkasarmi kay ni Ronald. Nabayag mat idin, manon naming anyam amunak, kadagit naganak ken kakamsak na. Nabayag mat idin, manong naming agaam mo, datatang, kadagit nagbalin nga balayan da. Uwan manong. Kinawanan ti sa pulakpay, nadaan kami, ti kabukbukodan nga balay, nga naiyasadag, iti balay family house mi manong. Irinto ta ni John, manong naming kat nagasawa maten. Nadamaten may isang anak da. Nga iso, iti pag naidanda, kanaidda ni tatang. Alumet manong naming ti apo ko ni tatang kada kami. Da Gigi kaninora, nabayagan nga awan damag ko kadakwada. Tayo di, agkupas meten ti pintas da akit, si Mapul meten daking ko ka di department store manong naming di ubing nga sales lady. Nagikat da, napanda sa di Manila, diyak lamon. Awanit damag ko kadakwada. E din to tanagtala na Ed, manong naming nga napudno na tungo understanding, manong naming ti asawa, kastamat iti kinadungo, kin-understanding ko kin kuha na manong. Kin di pa nagbaling ko na siya at asawa, kin ina, dagiti anak ko. Dito nga ron, manong naming ti pagkabuklan, ti pagkasarita, anak mit imburay, iti ito nga programa. Kahit sabi ko manong naming tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga dimngig. More power to your program, manong, and God bless. Tuoy, agyaman nga pagayam mo, Susan.
Thank you, Susan. Iting ka pa nagsurat. Maraming salamat po.